Lagka at Petro. 0 na naman. Babar na, idol. Umalisik, malaki. Kala mo, ano no? Takal nga talaga. Ay! 1-0. Sabit pa, lamang kayo. Sabit mo na yan. Ang libo mo. Ayun o. Sabit pa o. Nagalalay. 2-0. 2-0 tayo, 2-0. Walang bangga. Oy. Nice rep. Mabilis ang mata. Malas. Galalay. Iwan. Hanggang naman mata. Brad, hanggang ilan yan, Brad? Hindi mo alam, Brad. Di shitty ako mamaya. Banugay na. Banugay. Huli. Nice steal, idol. Naalat ah. Banugay. Ayos lang yan. Babalik ka mamaya. Sa kanila yung mauna, sa atin uli. Bawi idol, bawi ka. Puruan. Puruan. Nice. Porto. Pagod na.
Oh, may time out na yung malaki. Maluluba na yata. Kurso tayo, kurso. Nice. Diskarte ka, diskarte ka. Pa. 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 Mm. 10 seconds shot clock. 5 seconds. Hop. 1 meter. 1 meter. Tara. Tira. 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 Lumayo lang ka lang. Lumayo lang. Tsaka tumira. Hindi nakakabol. Pwede na yan. Good. Good. Diretso. Diretso. Nice! All na tayo. All na. Good. Ay. Nice. Ang lupit. Good. Counted. Good. Uy, dalawa na. Isa na lang yung timeout niya, idol. 5-4. Naman kami. 5-4, 5-4, counted. Hindi na makahinga. Pwede na mag-surrender. Magpag-asa na tayo. Dalawang timeout na, may isa pa. Wala pang timeout yung amin. Lamang isa. Foul na yan. Pwede mo na yung foul yan. Lamang ka na eh. Foul na yan. Damo pangabil na. Guys lang yan, idol. Diskarte ka na lang. Diskarte lang ata. Dumi pa rin. Ako. Uy! Namalas. Go, Pangasinan. Idol. Sumpat kami. Free throw lang, idol. Free throw lang. Same ball tayo. Nalpas free throw, back to 0. Hindi pa masado, idol. All 5. All 5. Counted yun kanina. Kabro. Hindi na, basta all 5. Labas sana lang. Ramen na eh. Malugi sa ano naman din. Kung kailangan labas sa ato ng mabandag 5 mo. Ka, pwede ko ano. Mabakso na kasi taktal suna. No, kung mapuso na, malibaw na, follow up na lang yan. Labas ko maamin na, tungtong na. Turay tapos ko makasi ko mabalik. Tuwang, talo ito. Dua tayo maunan. Dua tayo maunan. Oy!
Side bet. Kalaban ng Pangasinan, kaya umaharap sila ng sabit kahit lamang yung kalaban. Pagod na yung malaki. Yan na. Idol Mark, nasabi ka na. Ito na yung sinasabi ko. May boss time out na ito, ano eh. Start. Nice. All. So, Idol Rico, pag nagkaroon na yung kalaban para. Parang lugan na eh. Nagpapanggasingan ka na Idol Rico. Banugan. Pagod na yung malaki. Malaki kasi yung nga niya. Pinapasukan ng hangin, idol. Hindi alam mag-pump. Dumiskarte. Kaya nga nilagyan niya ng stapler. Mamagaan mo talaga. Good. Good. Nice. Tawanan na dyan. Tanak. Nay, may pampambaray. Ay, batag. Kawanan. Darating mo din. Endure eh. Idol Mark. Wala na. Luban na yung malaki. Malaki kasi yung kanyang bunganga eh. Oh, pinapasawa na ng langaw. Ha? Hindi na yan. Bola na kay. Mabilis mga mata ng Efren, magaling. Yan, lasa. Tinubilangan si River eh. Nagdadahilan na naman.
Bilang ko man ah. Paano yan? Paano yan? Okay, pangalawa na yan ha! Wala na yan, pwede na magayaw. Oo. Butag yung kanyang... Hindi pa pagod yung kan namin. Ay, di shit eh. Ano, labol ka pa, 17 pa pala. Ano? Di shit eh. Ano pa? Ah, pawag tayo. Ah, maganda yan, maganda yan. Oh, nag-time out. Sino nag-time out? Sino nag-time out? Sino nag-time out? Matagal na yan. 10-7. Ano? Continue, continue. Nice. Dalawa, dalawa. Matay nung dota 3. Nakalabasan. Stila. Boss, excuse me. Sundot, likod! Likod, likod! Ulit, talo. Oras! Ay! Ito na yun. Kita. 1-8. Abol ka. Galalay. Takay dingiwa na. Sumerte yung ilaw ta. Nice. Diskartan, gano'n mo bulong!
Banlaw, ang pulso na. Duma ng Banlaw. 1-8. 1-8. 1. Diskarte daw nila yun. Yan, para mapagod. 6-0. Ganun kasi ito. Magdadahilan yan. Kasi pagod na. So ba yung naulit ko lang. Nice. Sawas, sawas, sawas. Bilang na agad, bilang na. Bilang 8 seconds. Nice, nice. Bawi, bawi. Bilang. 11-9. Saluyot. At ano? Guyog, guyog. Nice. Oh, dahilan na naman ito. Magdadahilan na naman oh. Para makapahinga. Wala. Uy, paano yan? Para makapahinga lang yan, para makapahinga. Oh, hindi pwede yan. Ito, hindi pa pagod oh. Hindi pagod. So, sa lamang. Ayun yung lamang. Oh, time out na. Ubus na yung time out niya, ubus na. Free throw lang yan, free throw na. Ay. Same ball tayo, same ball. Mali. Ay! Counted mo din. 11-9 idol. 1-7. Wala na. Hindi niya may ano siyam. Makukulap siyam. Ay, okay. Oy, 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 oy. Sarap pa rin parang idol ah. Boss, gusto na ako. One. Kuha mo ng bilis. Wala pa. Jump! Lutam! Na. Na. Go! Yung bola, ilagay niya doon, tapos doon niya patawagan. Yung bola ko man yung panititingasan. Mas dito nga aja talaga. Panayin mo na, bro. Pagbago. Sige. Nice.
Ayan, magdadala na naman yan mamaya, yung pa niya. Ay! Ay. Goal! Sayang. Timo, Brad. 2-9 tayo, 2-9. Tunay, tunay. Ay! One. Oy, Stephen. Oy. Malas. Oy. Di pwede yan, di pwede yan. Oh, good yan. Good. Oy! Good. Go. Warning! Foul to pa lang, foul to! Foul to. Saan ka isa? Foul to. Foul to, foul to. Foul to, foul to! Foul to. Diskarte na garot na rin, bagangot tayo. Ano naman na? Diskarte na garot. Foul to pa lang, tatlo sinasabi nila para makapahinga. Sa idol. Yan. Pusa. Yun na yung diskarte nila. Nagdadahilan. Nagdadahilan. Gumagawa sila ng ban para makapahinga. Hindi na yan. Nilang agad yun na. Boss! mo pa! Boss! Ano naman ay? Ay! Bilangan idol, bilangan na. Hindi kayo may kabali ko para narigat ng ko. Hello. 12-10, 12-10. Wait. All na lahat yan. Sa free throw lang sa sablay din yan.
Nice, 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 nice. So, Yan na, yan na. ayun. Ayun, tingnan mo, wala na. Idol, wala lang time out yan. Wala lang time out. Ano score? 12. 0. Yeah, 10 na. Ayun na, hapit mo na. Goods lang, kahit kung lang. Nagbubutog ka at hindi naman. Tulian, tulian. Ay, sigurado ako mag-goal yan. Ayaw na yan. Yun nasa idol. Sigurado yan kung mag-goal. Delikado na to. Gusto na ayaw kasi pagod na. Dinayo pa namin dito sa La Union. Oy, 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 oy. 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 Wala talaga. Ano masabi ko sa malaki? Hindi na maglalaro kung gano'n. Kung yakin. Sama. Sports lang ngayon. Sige, sige. Game na. Pera-pera lang yan, idol. Kasi ginagalan mga buhay natin. Bilang na, idol. Apat na yan, apat na yan. Sobrang tigas niya, lumagbag. Minsan lang ako. Hindi na makakahinga yan mamaya. Nice. 3-1 tayo, 3-1. 13-11. 3-1. Parang ako ah. Dapat mapanami. Pira na pira. Iwas sa akin na nito. Sa mga pa sa awan na ako. Dalak ano bulbuya ano ngayon siya kaya mawana. Bilang, bilang, bilang. Bilang na, idol. Nice. Nice, Red. Ganyan ang dapat. Yung bola sa gitna. Forward, forward. Pusa. Yung talaga, ginagamit yung katawan lang. Ikaw sinasadya mo eh. Pusa, ganyan talaga. Pusa.
umiyak. Kasi nakis ko lang daw yung kanyang muscle. Nice! Okay, diretso na. Oh, umiyak ko yung muscle niya. Bilang. So, bilang na. Para kumakapahinga. Nagsakit na pa yan. Pagod na. 14-12. Hanggang 17. Naman yung malaki. Hey, nice, nice, nice. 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 Vincent, dito. Kuha yung mukha. O, di mo, iinom mo naman. Uy, umupo. Umupo. Bola sa gitna. Boss. Yung bola sa gitna. Bola kasi sa gitna, sa bola. Sabi lang. Porto! Yan, para maganda. Sheesh! Sheesh! Ilang beses na yan! Ay! Grabe. Oo, nagdadailan lang. Kahit mapayat to, pero matigas. 14-12 na. 14-12. Oy, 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 oy. Bakit yung red? Grabe yung siniko niya pa. Lamang na. Kasi kita. Lamang naman siya, lamang naman siya. Porto, lamang siya, ganun pa ginagawa. Oh. Huwag ganyan, huwag ganyan. Huwag ganyan. Hindi alam. Hindi nyo alam. Hindi nyo alam mga to.